Hello mga ka-faith! May nag-request po sa atin na gumawa ng post tungkol sa mga leaders o pari na tila may paboritong miyembro sa kanilang grupo o ministry. Una, aminin natin, masakit kapag nararamdaman natin na mas pinapansin o mas pinapaboran ang iba para bang hindi nakikita ang effort natin. Pero mga kapatid, tandaan natin, hindi tao ang pinaglilingkuran natin kundi ang Diyos mismo. Colossians 3:23. Kung minsan, ang favoritism ay nangyayari dahil tao lang din ang mga leaders at pari. May limitasyon at kahinaan. Pero hindi ibig sabihin nito ay kulang na ang ating halaga o hindi tayo mahalaga sa simbahan. Sa mata ng Diyos, pantay-pantay ang kanyang mga anak. Huwag mong hayaan na mawalan ka ng ganang maglingkod dahil sa paboritismo. Tandaan mo, ang Diyos ang nakakakita ng bawat pagod mo. Siya ang tunay na nagbibigay ng gantimpala. At higit sa lahat, sa Kanya ka tunay na mahalaga. Kaya kapatid, tuloy lang sa paglilingkod sa Diyos kahit minsan hindi nakikita ng tao ang ginagawa mo sapagkat ang Diyos mismo ang nakakakita ng lahat. Ako si Ka-Disciple Lucas. Be a digital disciple. Share Christ with every click. God bless.